So paghahaluin natin ito, Gaw. Sarap, Gaw. Ririnig mo ba, Gaw? Wala si Gaw. Wala si Gaw. Aha, alam ko na kung saan ka. Wala si Gaw ah. Ayun! What's up, mananap? Mananap, what's up? Mga bay! Mga Gaw, mga bay. Magandang tanghali po, mga Gaw, mga bay. Lahat Yes, yan. mga Gaw, mga bay. So, Gaw, medyo hindi masyadong maganda yung mga balita, Oo Gaw. nga, Gaw, you know. Nakikiisa tayo, Gaw, Yes. sa mga nasalanta sa bagyong Ulysses at bagyong Rolly. Yes, Gaw. Sa agree ako Luzon, lalong-lalo na sa Cagayan Valley. So Yes. nakikiisa tayo, instead na mag-hate tayo, mag-bash tayo or batikos natin yung gobyerno, magtulungan Tulungan. tayo mga Pinoy. Yes, Gaw. I-pray natin ang bawat isa at nakikiramay din kami sa mga nawalan ng buhay. Yes, yes, Gaw. Medyo malungkot, Gaw, pero sige lang. So Yes, patuloy tayo, paangat ng paangat, Gaw. yes. Angat, pangangat. So ngayong araw, Gaw, gagawa tayo ng isang ulam na sikat sa Pinoy. Yes. Alam mo ano yun, Gaw? Ano yun, Gaw? Ito talaga yung ulam na Pinoy lang talaga ang nag-imbento. Ano yun, Gaw? Sisig Kapampangan. Yun. So ang gagawin natin ngayon, Gaw, is yung authentic talaga, yung pinakaunang sisig na naimbento. Pinakauna at pinakamadaling sisig. So, Gaw, ano pang inaantay natin, Gaw? Ano pa ba? Tara! Hugasan muna natin, Gaw, bago pakuluan. Ayun. Yun, kumukulo na yung tubig, Gaw. So lagay natin tong maskara natin. So, palalambutin natin ito, Gaw, ng mga 30 to 40 minutes. Ano pa ilalagay natin, Gaw? Ito ba, Gaw, bawang. Bawang. Tapos laurel. Tapos lagyan natin konting paminta, Gaw. Dumi-dumi mo! Yun. Bastos ka! Asin, Gaw. Yun. Lagyan natin asin. Yun. So okay na yan, Gaw. Pwede na yan. Ito na yung atay. Sinunod namin after nung maskara. Bigyan muna natin ng ilang minuto. Yun mga Gaw, mga bay, iihawin natin yung maskara natin. Gagamit tayo ng uling. Lagay na ba natin, Gaw? Lagay natin, Gaw. Yan, yun. Na-slice na po natin yung ating mga karne na pahaba para hindi mahulog sa pag-ihaw. Ito yung process na magkakaroon ng Maillard reaction yung ating karne para may konting tusta. Pwede rin prito, pwede rin deep fry, pwede rin ihaw. Depende na yan sa inyo. So, mas prefer namin yung ihaw kasi authentic ang gagawin natin eh. Huwag kayo iiyak. So, ihawin muna natin, ha. Let's go. Yun, mga bayan po. Medyo hindi pa yan masyadong pula-pula, Gaw. Okay lang yan kahit may sunog. Mas maganda kasi yun talaga yung aim natin, yung tutustahin natin to eh. Para authentic talaga. Sisig Kapampangan talaga. Yun, mga Gaw, mga bay. Ito na po ang complete ingredients ng ating sisig Kapampangan. So, start tayo sa onions, white onions. Kung meron pula, okay lang din ang pula. Butter. Ito ang butter para sa sizzling plate natin later. Mag-isabor, pwede na, optional lang din. Tapos meron tayong itlog, optional din to. Pwede walang itlog, pwede meron. Kasi sa modern meron, pero sa mga authentic talaga, wala talagang itlog. Pero mas gusto namin, mas prefer ng Taguro Brothers na may itlog eh. Kalamansi, and siling labuyo, pula. Sili green na mahaba. Paminta, asin, asin. Yun, natusta na po ang ating maskara. Yan po mga Gaw, mga bay. Yan. Ganyan dapat. Okay lang kahit may sunog konti. Wala naman problema yan. Halo naman din yan. Meron tayong atay na manok. Yun. Pwede tayo gagamit ng utak ng baboy sana. Kaya lang, wala tayong utak eh. Mga bobo! Ikaw lang siguro. Ikaw din, Gaw, wala ka rin utak. Ikaw lang siguro yung walang utak. Kaya wala tayong nakitang utak ng baboy dun sa palengke. So, optional na lang. Pwede na lang itong chicken liver. Sizzling plate. Yun. Bagong bili. Sizzling plate. Paano yan? Start na tayo.
Let's go! Go. So pipigain na natin. Dudurugin natin to. Yun mga gaw mga bay. So dito na yung process ng pagluluto ng sisig kapangpangan. Ito na yung slice natin na mga maskara. Ganito lang po kaliliit. Kung gusto niyo mas maliit pa, pwede pa. Eh kaso kami tinamad na kami. Eh nakakapagod pala to gaw. Hindi pala ganun Yun kadali. din natin na-realize na marami pa masyado Manpower. manpower. Yes. So hanggang dito lang kami oh. Ganyan lang kaliliit yung pwede pa yan. Ganito lang pagtatanda namin kasi tinatamad na kami. Nakapagod. Ulit-ulitin ko pa ba? So gaw, ang gagawin natin, ihalo na natin lahat. Yes, go. So may white onions tayo dito. Yun. Yun. White onions. Sili. Sili. Go parang huwag mo naman pa masyado paanghangin, go. Yun, sili. Huwag mo naman kumain ng ano. Atay ng manok. Yes. Atay ng manok. So paghahaluin natin yung gaw. Yun. Lagyan natin ng konting kalamansi. Yun. Tapos lalagyan natin ng konting wait lang kasi bagong bukas. Bago pala. Bagong bili pala yan, go. Yun. So lagyan natin ng konting ano, para may twist. Depende sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. Punta. Yun. Asin, konting asin. Depende na yan sa inyo gaw kung gaano karami ang asin. So paghahaluin natin to gaw. Sarap, go. Kanina Mamaya pa natin yung niluluto. isasalang natin to sa sizzling plate para medyo maluto pa siya and mas matutusta pa rin yung lahat ng ingredients. Yun. Ririnig mo ba, gaw? Gutom na ako, gaw eh. Sizzling talaga gaw eh. Ha? Ayun! Ayun! Grabe po kayo. Yun mga gaw mga bay. Eto na, luto na po ang ating sisig kapangpangan. Yes. Kita nyo naman, yung mukha pa lang. Before tayo mag-start gaw, Yes, go. pray muna tayo. Yes, go. Father, Son, and Holy Spirit. Lord, maraming salamat po sa lahat ng blessings na binigay niyo sa amin, Lord. And sana mabless niyo po yung aming channel, ang aming mga supporters, ang aming mga subscribers, sa lahat ng mga tumulong sa amin para sa lahat ng mga nasalanta sa bagyo. Sana, Lord, tulungan niyo po sila makaahon. All this we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Yun! So, anong unang ginagawa natin, Gaw? Ritual. Titikman. Titikman. Siyempre, titikman natin to. Ano mo nga, go. Sarap niyan, go. Sabi mo na yung Cheers sili, tayo. go. Cheers tayo. Cheers. Cheers. Para sa inyo, mga gawa. Go. Huwag natin ito patagalin, go. Kanina pa ang gutom na gutom, go. Let's go. Ang hirap pala gawin ito, Gaw. Ano Gaw? Akala ko madali lang gawin to, pero Sabi ako dyan. saludo ako sa mga nagbebenta ng mga sisig na kapangpangan. Ito, Gaw. Super. Bilib ako sa kanila, Gaw. Tapos medyo mura lang yung presyo. Go. Panin ko lang, go. Talagang Kapampangan talaga yung nag-originate. Kung saan nag-originate yung sisig talaga. Diba? Nilagyan natin ng itlog, Gaw, kasi i-combo lang natin medyo ng authentic, tapos at the same time meron din mga pang modern. Madaldal ka eh. Anong dada, Gaw? Ngayon mo, go eh. Kanina pa ako nag-aantay matapos ka magsalita. Masabaw natin. So sarap, go. Pansin ko, mas masarap talaga yung white onion talaga, no? Kasi nakakain talaga siya. Tapos matamis, no? Yan yun. Sarap. So, masyado pa maanghang, Gaw. No. Sabi na pawisan ka na, Gaw. Ito kasi, Gaw, ang natutunan ko kasi sa sisig is kay Ninong Rai. Kilala mo si Ninong Rai? Idol natin yun, Yes, si Ninong Rai. Sa kanya ko natutunan yung Maillard reaction. Ano ba yung head? Yung chemical reaction ng
pagsusunog. Masarap yung pagkain kapag merong medyong konting tusta. Huwag kayo matakot if meron kayong ganito, yan parang ganyan. Yan. Pasunog. Parang Huwag sunog. kunin yung Kasi part ito- ko daw. Akin yun. Gago! Ito yun yung masarap daw eh. Yun talaga yung masarap sa sisig. Mag-display na naman tayo dito. Naiinom din pala to. Cheers mga Sarap. Ayun, go. Ako din paborito ko yung sili, kaya andyan niya kalagay yan. No! God, please, no! Mamaya kakainin ko yan. Save the best for last. Yes. Kilala mo si Aiko Girl? Ito. Aiko Ilara. Hindi masyado maanghanggaw. Mainit lang. Bakit mo Walang hangin. Grabe kahalang. Uy, sobra kayo. Dito na pala siya iluluto sa assistant cake. Akala ko pa naman, ang ginagawa ng iba, niluluto sa kalaha. Sa kalan. Mga bobo! Kalaha. Kalaha daw. Bulok. Sus, tamad ka na naman. Kakain dyan. Balagan daw. Ako na lang gagawa nito. Go! Gawin mo na lahat, trabaho mo na yan. Shout out muna kay Dinero family. Mm, Ray. yes. PO2 Ray. Yes. And Christine, Maring Christine. Yes. Shout out sa inyo kasi Kay Zeus, upcoming na baby niya. kami na baby nila. Ito ay celebration. Actually, Gaw, sila bumili nitong mga ingredients natin para sa vlog na to kasi Thank you. as sign of Thanksgiving nila. Proud na proud kami sa lahat ng kapulisan na tumutulong sa mga taong nasalanta ng bagyo. Shout out Mami Dolls, Healthy Eat Outs ang channel niya. Subscribe kayo. Villegas Emmanuel Emong's Adventure. Sir, thank you. Thank you po sa pag-support. Thank you sa mga tips na binigay niyo sa akin, sir. Saludo po ako sa iyo, sir. Ingat ka dyan, sir, sa Marikina. Kakay Cons, subscribe kayo sa channel niya. Kito Treats Davao, kay Jam Cabalida. And pa-shoutout na rin sa FVR teachers Yes. who were recognized by the region as writers and illustrator. Ma'am Lene Kanyada, Yeah. Ma'am Badrana Yusop, Ma'am Warda Sulaiman, Ma'am Catherine Macalaw, and to all the Gamma Phi Omicron, Yes, just for you. yes, just for you. Si Gigi. Hello, Gigi. Yes, Congrats. happy engagement sa inyong dalawa ni Panpan. Ninong Sir Mike, don't forget to watch, share, and subscribe. And click the notification bell. Kalimbangin nyo na yan. Para may update kayo sa mga bagong videos namin. Kung nag-enjoy kayo, na-appreciate nyo, mag-subscribe kayo. Ingat kayo, more power, and God bless. Tatak, Taguro Brothers. Nice!